Sarap po nito guys. Tingnan nyo. Panalo to. Sarap po. What's up mga parikoy? Welcome po for another outdoor cooking po. So ngayong araw po ay special dahil meron po tayong ka-online collaboration. Walang iba po kundi yung si Jacob's Mukbang. So bago po ang lahat ay magluluto muna tayo. So tara. So mga parikoy, ito po yung naisipan namin ni Jacob's Mukbang. Ito po yung napag-usapan namin, magluto po kami ng adobong atay ng manok. So bumili po ako ng 1 kilo ng atay at saka batikon ng manok. Una, bago po, hugasan po muna natin yung atay at batikon. Yan mga parikoy, malinis na po yung atay at batiko natin. Next po natin yung mga ingredients ng adobong atay. Kuhain natin ng maliliit. Ito po yung bombay. Ito po yung bombay natin. Tapos is yung bumili rin to ako ng bell pepper. Ito. Para pangpabango. Bell pepper. Ito, sili espada. Sili espada to sa Bisaya, mga parikoy. Iwan ko lang sa Tagalog. Ano bang tawag nito? Ito para maanghang. Ito mga parikoy, nagpakulo din po kami ng itlog. Sasama natin sa pagluto ng adobong atay at batiko ng manok. So masarap to pag may itlog. So mga parikoy, yung pinsan ko po yung magluluto ngayon ng adobong atay at batikon. So, sige. Mainit na po yung kawali mga parikoy. Kaya lagyan na po natin ng mantika. Kaunting mantika lang po yung ilagay natin. Saka po, isunod po natin yung ahos. Susunod po yung bombay. Saka po, isunod na po natin yung atay batiko natin. Lagyan po natin ng kaunting suka. Saka isunod po natin yung patis. Saka guys, lagyan po natin ng oyster sauce. Ang bango. Lagay na po natin yung bell pepper. Saka yung ating siling mahaba para maanghang. Tapos guys, lagyan po natin ng kaunting paprika.
Tapos din yung black pepper. Sarap po nito. Sarap po nito mga parikoy. Spicy flavor pa itong atay batiko natin. Tubig. Lagyan po natin ng tubig. Ano ba? Ano na? Lagyan po natin ng asin. Saka po yung ating magic sarap para mas lalong sumarap. Lagyan po din natin ng brown sugar, 2 scoop. At yung last po, dahon ng laurel. Lagyan po natin. Dahon po ng laurel, guys. At ilagay na po natin yung itlog. Itlog po. Takpan muna natin, guys, hanggang lumambot yung ating batikon. Ito po, guys. Tikpan na po natin yung ating niluto. Sarap na. Ang sarap. Sarap po guys. Ang sarap po nito, guys. Tingnan nyo. Panalo to. So guys, mga 15 minutes guys. Luto na ito mga 15 minutes. Takpan muna natin ng 15 minutes ulit. Ito na mga parikoy. Ito na po yung niluto ng pinsan ko, Daniel. Adobong atay ng manok at saka batikon. At saka meron ding itlog para special. Spicy pong ang niluto niya. So this mukbang nga pala guys ay meron pa tayong ka-online collaboration. So walang iba po kundi si Jacob's Mukbang. So suportahan po natin si Jacob's Mukbang. Siya po ay Filipino mukbangers. Baguhan lang po siya sa pagmumukbang mga parikoy. Kakasimula niya nung last year, December. So suportahan po natin si Jacob's Mukbang. Taga Davao po siya. Minsan po ay indoor mukbang at saka nagsisimula rin po siyang mag-outdoor mukbang. So ito po yung naisipan naming lutuin. Adobong atay na manok at saka batikon na may itlog. So bago po natin simulan ang ating kainan, ipi-play po natin yung short video clip ni Jacob's Mukbang. By Jacob, pasok! What you heard about me? FMG feet rara, King look we at Basong team. So yun mga parikoy, yun pong mga hinahanda ni Jacob's Mukbang. Masasarap din po. Nakakatakam din po yung mga niluto niya. So suportahan po natin. Huwag kalimutan pong i-subscribe po natin sa Jacob's Mukbang. Subscribe po. At i-click po yung bell button. At huwag po kalimutan sa aming channel po. Subscribe din po. Yantot Mukbang. So bago pa tayo magsimula, pray muna tayo. Lord, please this food. In Jesus' name, Amen. So, tara. Kain po tayo. So, naghugas na pala kami ng kamay. Yung pinsan namin isa dito. Bata po siya. Kaya hindi po namin sinama sa video. Pero kasama namin kumain. Si Aaron, gwapo. Sige, kain po tayo. Kain.
Kain tayo. Yun, ikaw rin. Yung kaabot. Kana, barog lang. Okay, kain po tayo. By Jacob, kain po tayo. Para po pagluluto. Suportahan po natin mga parikoy yung online collaboration namin. Si Jacob's Mukbang. Suportahan po natin yung mga Pilipino mukbang. Sarap ng sabaw nito. Sabaw natin. Sarap. Sure ko guys, yung niluto ni Jacob's Mukbang, masarap din yun. Magaling din magluto yun. Sarap ng combination ng atay, batikon at saka itlog. Sarap po. Puntahan po natin guys, Jacob's Mukbang, taga Davao. Sa mga Bisaya. Sa Palimutan. Sarap. Sarap. Sarap rin, lami. Lami. Kain mo na? Ito na. Siya na guys, may disco sa unahan. Sarap pa rin.
parikoy. Malapit na po maubos. Bago po tayo magpaalam, magpasalamat po tayo kay Jacob's Mukbang sa online collaboration namin ngayon. Huwag po natin kalimutan mga parikoy, suportahan po natin si Jacob's Mukbang sa subscribe po sa kanya at i-hit po yung bell button niya. At sa aming channel din po, Yantot Mukbang, huwag kalimutan po. So, bago po tayo magpaalam, shoutout ko po yung kaibigan ko si Aldrin, tsaka si Roy Baguio na nasa Japan, tsaka yung kumpare ko si Walter Nino. Shoutout po bay. Shoutout nga pala kay John Ephraim Terol at saka kay Clint Pinote. Wala po dito sila ngayon. Sige, hanggang dito po muna. Thank you po sa panonood. Nakita po tayo sa susunod na mga mukbang. Thank you po, paalam. Thank you, paalam. Paalam.